Walang rason para di matuloy ang pangarap mo. Wala nang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo. Huwag mong sabihin na di mo kaya dahil wala kang pera, na wala kang kakayahan o ano pa. Sabi nga nila, hanggat may buhay may pag-asa. Pero mas maganda ito, hanggat may Diyos ka, magtatagumpay ka. Sabi ng Biblia sa 1 Corinthians 15:57, datapwat salamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Alalahanin mo, Panginoon ang may-ari ng mundong ito. Yang pinapangarap mo, kaya niyang ibigay basta magtiwala ka sa Diyos at sa kaya mo. Huwag mong pansinin yung mga taong nagbibigay lagi sa iyo ng feedback, mga salitang magpapahina sa iyo. Tandaan mo, kahit tama o mali ang ginagawa mo, meron pa rin masasabi sa iyo ng tao. Kaya focus ka lang sa mabuti mong ginagawa, lalo na sa pangarap mo. Dahil pag nakamit mo yan, titigil na yung mga taong dinadown ka dahil nakita nilang tagumpay ka na.